Good morning mga tropa. So may lakad pala kami ni Milay. So may pupuntahan pala kami mga tropa. Pero dito lang sa may Marimpay. Ay, Dulawan na pala to. Wait, Marimpay pa to? Kasama pala natin si Jamela. So may kukunin pala tayo mga tropa. Mga bagong kaibigan. Disco, bagong transmission. Bagong kaibigan natin. Yan. Ay, si Pimme. Ano? Oh my God. Preno. Oh, yeah. Daddy, mga aso. Tao po. Tropa. Ay, hindi na po si hindi na sante. Ayan. So kukunin po natin yung bago nating kaibigan mga tropa. Naka-record na. Katakot nga yung aso. Ayan mga tropa, tingnan natin yung bago nating kaibigan. Kaibigan mo. Kukunin natin sila. Nawala yun. Mga bago nating kaibigan mga tropa. Kahit nalagyan mo ng asukal lang yung kainin na, gusto na. Dalawa to, diba? Oo. Oo. Ito yung mga tropa natin. Bagong tropa natin mga tropa. Oh. Yung kanina. Oh, maganda ng kapit nila. Wait lang. Nagana kong dalawa sa para magandang kain nila. Umalis na sila. Maganda ito kaso lang babae. So may pangalan na pala tayo para sa kanila mga tropa. Kasi nung nakaraang araw, pumunta na ako dito. So namili na ako mga tropa ng bagong kaibigan natin. Ayaw magpahuli. Ayaw niya, hindi na ako makabibisan. Ayun. Ayaw niya magpahuli mga tropa. Oh. Hindi ba yun? Oo, yan nga. Bitaw ko yung isa. Gala lang yan. Tingnan mga tropa. Hello. Morning. Pang ano? Ay. Ito po yung bayan natin. Itawan ko lang. Thank you po. Paliguan mo rin sila. Opo. Ay, shoutout nga pala kay sa batch ko sa Sinta. Kay batch ko na Sinta. Dito ko ng aso kay Ante. Salamat po. Ay, ang init. Papaliguan ko po sila mamaya. Oo, paliguan mo sila. Paano? Yung mga bago natin kaibigan. So may pangalan na pala itong mga tropa, no? Off mo na. Welcome home. Dito na tayo sa inyong bagong tahanan. Mga tropa natin, mga bagong kaibigan natin.
Ayaw nga pala, yung pangalan pala ng mga tropa. Ito pala si Shake. Shake to. Ito naman si Soda. O, diba? Parang kanya, no? Fruit soda saka milkshake. O. Ito si Shake. Soda. Soda and Shake. Yun ang mga bagong pangalan nila mga tropa. Ayun. So, abangan nyo po yung mga next na vlog ng mga dalawang kaibigan natin.